Hello guys! Isang napakagandang araw sa inyong lahat. Welcome back to my channel. Welcome to Bibsay TV. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang i-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa aking video. So guys, panibagong look na naman ang ating gagawin ngayon. At itong look na ito ang ating gagayahin. Illusion Makeup Transformation. At sana guys, mag-enjoy kayo sa panonood. Please keep on watching. A few moments later.
salamat sa inyong panonood. Sana ay nag-enjoy kayo sa aking video at bago tayo magtapos ay shout out muna sa aking magandang ninang na si Estrella Bell. Shout out din sa lovers na si Jobeline Katipan at Glenn Simoy. Hello sa inyo. Salamat sa lahat na nanonood ng aking video. Sana po ay nag-enjoy kayo at see you po sa susunod na video. Bye!